magsigi na lang pataliskot ni ini. Gidala ni tatay ang tao sa Diyos. At gimatiisan siya ni tatay. Namamak si tatay kaniya. Wala'y manunugda ang liksot na niya. Apan, nga na makaplan siya. Ambot lang. Apan kung si Hadon tinuod kayo na tao sa Diyos, muban ba dayon siya ang tatay? Di ba ang ayaw na siya tutultol kang ni Jehovah sa pagsusi kung angay makinig? Andang ka bang upadapat sa samang katanungan nila sa imong kaugalimod namin? Mampana kataakan ni Jehovah, inayuto ko ng dayon sa mga bulong ng mga gusto niyong malungan. Gawas pa, kano na itong nagbasa sa balahod? Huwag kayo di bang kaagal sa balahod? Nakita na ako inipang linukot na basahon na ang ikot niya mismo ikan kang adwa. Pamatira, kung panangin ko sa kamanalagnan, muanhang kaninyo umiyon. Musunod kita sa lain ng Diyos, o manalangin kita kanina. Ayaw pamati sa mga bulong ni anak ng manalagnan. O kada na manalagnan, kinakanglan akin. Tungod kay siya nagsulti o pag-alisa bato ng Jehovah ng imong Diyos. Pagbantay na dili ka magkasulti o mapulong sa pagpudli bato sa hari ng Diyan. Di ba nagtuman man sa mga manahod na kita magpili ng hari alang ka na? O di ba aming susunod kita kanina? Kung sa mga ito na ipaluan sa bato, apan disukot kita sa hari sa pagdungo sa bakang ulawan. Klaro ba ay masupa ka na sa balaod ni Jehovah? Huwag na nang nagbubuot ng sinubuan sa pagtatak sa kalinitan sa kabundanan. Lisod kayang saktong kini mga putana para natong kunyalan. Nabi, kinahanglang buo kayo puntanan ni Jehovah sa inyong balaod. Atong masabtan kinitanan kung kita musunod sa balaod o sa mga litinganong noong awas na kitaganan ni Jehovah. Si tatay nagtayo na nito. Nakuman niya siya doon. Kaya ay kaya akong ipati sa dinamihan kita sa ikong karir. Aniya, landang na sa